para sa birthday ko. Happy birthday. Maraming salamat talaga sa nagpa-birthday sa akin. Thank you so much. Ito, pansit canton. Bumili din ako ng bihon. Hindi mawawala ang pansit, pangpahaba ng buhay. Bumili ako ng coffee. Bumili rin ako ng ketchup. At saka, bumili din ako ng paper plate. Mayroon akong bisita. Ito ang bisita ko. Oh. Ito ang aking bisita. Be, tingnan natin ang mukha, be. Parang si ano to? Sharon Cunita. Be, tingnan natin ang mukha, be. Nganong karon naman kaleng? Ganina. Si Bintoy lagi kay datong yaging adlaw ra. Di ka garangat puyo din he? Ito guys ang mga nabili ko para sa birthday ko. Charmos, ginamos. Ito ang mga drinks na bili ko. Tapos bumili kami ng isda para sa hapunan namin mamaya. Umiyak ang bata. Sa birthday mauwaw ka? Ah, dili di ay. Sa tapos mauwaw ka? Ah, dili po di ay. Ah, anha ni si Ugma. Anha ni si Tiban Ugma. Ha, Tiban ha. Oh, very good. Maraming bata bukas. Dito ako sa Ugma. Kuha na yun. Ito na guys, magkilaw na naman sila. Mahilig kasi si Sherwin magkilaw. Kilaw sila ng tamban. Tapos, yung isa, nag-umpisa din siya pag-vlog. Oo, asawa ng kapatid ko. Sila yung galing sa Bohol. Oo. Hindi na sila nagtrabaho doon. Kahapon guys, bumili kami ng manok. Kasi may nag-harvest doon sa binilhan namin nung nakaraan. Here kami sa poultry. Kasama ko si Alan. Tapos, bumili kami ng manok. Ito guys, ang mga manok. Ang presyo ng manok dito, isang piraso, 50 pesos. Tapos, nag-1 kilo na ito. 1 kilo na ito guys. Kaya discount na discount talaga. Grabe. Kasi dito guys, bagong harvest. Unsay pamaagi sa reject dani kanang kulang sa timbang. Ayan. Ang reject dito guys, kulang sa timbang. Tapos anong nangyari sa iyo, ha? Anong nangyari sa iyo, ha? Ang lalaki-laki talaga nila guys, oh. Tapos 50 pesos lang. Ito guys, may mga manok kaming nabili. Ito. Mahigit na rin ito 1 kilo. Ayan. Oh, kasi nag-harvest sila guys. May mga hindi na dala. Ito guys. Tapos ito, ibigay ko to kay. Oh, imanitik oh. Ibigay ko to kay Utik. Thank you. Tapos ito, hawa ni Buday. Hawa Buday kay imong ikog nagkiwil-kiwil. Nagkiwil-kiwil imong ikog dana sa tripod. Tapos ito kay Auntie Misa. Sudlan sa Sinsiyo. Oh, di ba? Kay Auntie Misa. Oh, pag manay kwarta sudlan. Oh, pag may kwarta puno jud na. Salamat. Tapos ito, listahan ito ng utang guys. Nakakumot-kumot na yan guys. Ito, ipikasin. Ito, power bank to guys. Tapos ito, aliling di. Ito guys. Mura ni siyang iring. Kay maskin asa magbuwad-buwad. Tawa na nilang mga buhok. Idukang to rani oh. Isa kasabal kay ang lapo. Uyab di ayi. Uyab di ayi. Ikaw imong buhok imo nang ingan ningon ho. Di sa kakabalo magkuan sa imong buhok ha. Aron magwapa ka. Guwapo gito kung buko. Maminyo kag
Amerikano. Kagwapa ra nimo. Si akwaon. Akwaon ni silingling karon? Si Mimi nagtutayaan ko niya sa iyong singko maghihakuha naman niya. Kagwapa ra ni Lingling. Pugungan si Lingling ug kuan gwapa kayo ni. Umo. Sa mga bata naghilaka. Ali dinik Winnie. Ari si Juan Tatan. Oh. O di ba? Alalan mi. Pagkagwapa ni Lingling oh. Oh, di ba? Gwapa. Tapos, di sa di ato sa sudlayan ng buhok. Oh, si Mimi oh, hilak-hilak si Maymay oh, si Maria. Na si Maria. Wanta. Oh, di ba? Yan na ra. Kagwapa ra ni Lingling oh. Yan. Gwapa si Lingling. Isa pa, pagay na human. Oh. Ayan, tanaw sa kamera. Oh, gwapa si Lingling, di ba? Oh, yan. Gwapa. Tapos, alin na ni Queenie? Napaning isa kakwan, oh. Agoy, ginuko ang buhok. Di mo kabalo magpugong sa buhok? Kanunay mo magpugong sa buhok ha, bantay makita mo na ako di makapugong inyong buhok. Kaniya? Way bugkos? O nanay daghan bugkos. Kandidit ni sila bunga. May ali na ni me. Ali si Mimi na sad. Sunod si Juan. Isa nga na dali bata ni Juan. Wa man ni. Dera si Mimi, humana ang buhok ni Mimi oh, gwapa na si Mimi. Di ang A few moments later. ako mga pinsan guys. Tapos, punta kami doon sa kapatid ng mama ko kasi bili kami ng baboy. Baboy para lechon. Yung pig, yung maliit na chicken. Yung pig na maliit na baboy. Dali, shortcut. Kaysa dito paagian nga layo na kayo. Ang matakay kamado. Duro man dan yag yun. Doon na dani kay pagabot na sa pagpangas uan na karsada na dayon. Dagan kay marang oh. Marang ba dagan kay marang? Gani. Gagmay pa manggod. Nahumot man kay lagi. Ha? Humot. Humot pa di. Nabali baho. Nada ko kay nawo. Pero
Ito, dagan kaayo oh. Kasi ba tayo? Videoan ka naman eh. Mura na ko na sa kanang dahon. Diyan bisa ka na nga. Dako kay punguan, dili man layo. Dako ka nga punuan ba? Hey guys, ano sa English santol? Kuan, Jackstone. No. Aslo mo siguro ni. Ay, mura sa Bangkok da. Bangkok kunya gagmay kaayo. Dili ba? Ala Bangkok di ay. Naraw. Tigas na ka? Kuan na raw tamis ba? Aslog para ka. Nawan mga tudi? Napagi marang daghan oh. Ang daghan kay hinog marang no. Dito sa tol, marang. Ambot ba? Kay wa may kamarangan didto pod. Naalagi pero walay bunga. Hoy, No, karon ka man may bunga, pero wala ka daghan kayo. Nakadagan ka sa imposible way bunga. Na lugar ang piliun lugar ang bunga. Oo. Diri na lugar pagpamungaw nya andito sa inyo wala. O ka mabudili sa pamunga dito ka mabulos mga tao. Sentong ilaw ka on. Usa na si Mimis Kabulaos. Agay! Naghakot ang kabaw ng plakata. Naku, makalibang ng baka. Ay, kabaw, di makalibangan ng kahoy. Ayan guys, kabaw. Pamangkin ko yan guys. Kapatid ni Lingling. Hawa dia pa. Yun ang tumoy dito pagkagbong. Dito kauna sa tumoy kay kuan man. Aman si Budog Mon. Ah. Tuwa na sila, naguna-una. Ikaw ta na naghakot na ni Mon? Ha? Unsa? Kana dara jong iimo na tanan hinakot jong. Nadaghan kayo. Kwarta na. Para makapalit sa gatas ba, mama? Kwarta na kayo. Hindi na sa mga titi ko gatas. Tapos sa midinibad. Oh. Mao na guys ang plakata. Na ang laki na talaga ng plakata. Ito guys, naiwan ako guys. Na si Papa Jose. Si Papa Jose. Yara. Jose Alaba. Labahan. Oh, Para maas na yung lolo. maas na. Matanda na daw si Papa. Ta. Aglaos mi diri ubos. Oh, Jay. Guys, may marang. Tapos ang marang maabot lang. Kasi ito guys, oh. Di ba? Madali lang to kawaton, guys. Pag mahinog to, kawaton din to, guys, pag mahinog na. Di ba? May talaaw na makang bingkat ng mataon niya. Hala, to mo, hinog na mo. Guwang na. Guwang na, no? Dara. Dara si Inko Miloy, kapatid ni Mama. Siya ang may-ari ng baboy na bilhin namin. Kabaw. Ang kabaw, ang kabaw. Ayan guys. Yan ang baboy na nabili namin. Ayan. Oo. Nakabili na kami ng para sa lechon. Ito guys, pauwi na kami guys. Tapos si Mother nagsakay ng motor. Tapos kami na lang ni Auntie Inday ang maglakad. Galing si Auntie Inday nagsuroy sa Shakoy. Thank you so much sa sponsor. Ayun, para sa birthday ko. Makakain sila ng lechon. Here na mi guys, sa balay. Ito ang baboy na nabili ko guys. Maraming salamat talaga sa lahat-lahat para sa birthday ko. Thank you so much
sa nagbigay para sa birthday ko. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Tapos si Lula. Ayan, si Lula, oh. Lumabas ng bahay si Lula. Eto na po, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga nagsuporta sa akin, maraming salamat po. Sa nagpadala po sa akin para sa birthday ko, maraming salamat po talaga sa inyong lahat. And big shout out to Ate Trining, Ate Glenna, Kuya LD, Ate Dairit, and also especially to Maha. Thank you so much. And also shout out to Vincent James from Canada. And shout out also to Althea Marcos from Jensan. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, maraming salamat po. Thank you so much. I love you all, guys. Bye-bye.